Good morning, SusanaTokyoTV! Dito po kami sa Susana's Farm. Ngayon po ay araw ng pagtatanim ng palay. Kaya panoorin nyo po ang tamang magsasaka. Diyan lang po kayo at panoorin nyo kami. Maraming salamat po! Farm na ito ay 8 hektarya. 1 hektarya ang palayan. Tapos may palaisda na 2,000 square meter. Sa 8 hektarya po ay marami ng maitanim at mapapag-alagaan ng hayop.
Matod pa rin kami ay. Magandang umaga po, SusanaTokyoTV. Maraming salamat sa 1,800 mahigit na subscriber ng SusanaTokyoTV. Maraming salamat po sa palaging sumusuporta. Patuloy po tayong manood at ang mga bago na marami kaming mga bagong mga papalabas. Unang-una na ay yung panganganak ng unang alaga naming rabbit. Sunod po ay ang paggawa namin ng kanilang bahay. At sunod po ay ang mga itik naman po, bahay ng itik at ang mga alaga naming itik. Kaya po salamat po muli and mabuhay po tayong lahat.